Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Viral video ng umano'y bangkay ng 3 babae na natagpuan sa isang farm, wala raw katotohanan ayon sa pulisya. Pampanga Mayor's League hiniling kay Governor Pineda na imbestigahan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng kuryente sa lalawigan. Digital systems sa health services ng Mabalacat City dapat daw maparisan ng ibang LGU ayon sa ARTA. 37 barangay sa Central Luzon binaha dahil sa bagyong Florita. Higit 700 katao inilika sa mga evacuation center. At pangangalaga sa Abacan Watershed, pinaigting ng pribadong sektor, civic organizations sa Angeles City. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Kumakalat po ngayon sa social media ang isang Facebook post ukol sa 3 bangkay ng babae na di mo itinapon sa isang poultry sa Barangay Santo Niño. Hindi po nakasaad sa nasabing post ang eksaktong bayan na pinangyarihan ng insidente, subalit naging haka-haka ng mga netizen na nangyari ito sa Lubao, Pampanga. Sa panayam ng CLTV News kay Police Lieutenant Colonel Julius Javier, hepe ng Lubao Municipal Police Station, wala raw katotohanan na nangyari ito sa kanilang bayan. Sinabi pa ni Javier na ipinabura na umano ang naunang post tungkol dito, ngunit mayroon pa rin nagpapakalat sa nasabing video. May mga netizen din ang nagsabi na sa Concepcion Tarlac nangyari insidente. Dahil dito, tinawagan ng CLTV News si Police Brigadier General Cesar Pasiwen, ang hepe po ng Police Regional Office 3, para kumpirmahin ang impormasyon. Ayon kay Pasiwen, wala ring na ire-report sa kanila ng katulad na insidente. Kinumpirma rin ng Concepcion Municipal Police Station na fake news lamang o hindi totoo ang kumakalat na impormasyon. Samantala, kumakalat din po ang isang post tungkol naman sa isang kidnapping umano sa Barangay San Isidro, Lubao, Pampanga na pinasinungalingan din ng Lubao PNP. Upang mapagbuti ang sistema ng pamamahagi ng financial assistance, nakipag-ugnayan ang DSWD sa DILG para hingi ng tulong sa lokal na pamahalaan. Inikayat ng mga kwalipikadong benepisyaryo na mag-register online at hintayin ang schedule upang hindi magkasiksikan sa mga tanggapan. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Viral video ng umano'y bangkay ng 3 babae na natagpuan sa isang farm, wala raw katotohanan ayon sa pulisya. Pampanga Mayor's League, viral video ng umano'y bangkay ng 3 babae na natagpuan sa isang farm, wala raw katotohanan ayon sa pulisya.